kaibigan, sa araw na ito, isa na namang natatanging kasaysayan ang kapupulutan nyo ng araw sa buhay. At ito ay ang kasaysayan ni Ethel. Bunso ako sa 3 magkakapatid. Sa aming 3, ako ang nagkaroon ng pinakamagandang buhay. Sabi nila, ako raw ang pinakamabait sa aming magkakapatid. Kabaitan na hindi ko inakalang kaiinisan ko. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Hello, Tay! Ethel! Ano na naman ang problema mo, Pining? At napasyal ka rito? Si Tay naman. Ay di dinandalo ko kayo. Wala kang problema? Wala kang kailangan sa kapatid mong bunso? Tay naman, pinapahiya niyo si ate. Huh. Ewan ko ba dyan kay Tay? Parang ayaw na dinadalaw ko siya. Pero, ate, talaga nga bang wala kang problema? Kasi Ethel, wala na kaming pangangailangan sa bahay. Yung bayaw mo naman hindi pa sumasahod. Kahit naman sumayad yung asawa mo, kulang pa rin sa iyo Kasi hinahaluan niya ng bisyo. Ethel, pwede mo ba akong mabigyan? Wala na kasi kaming isasaing mamaya. Gutom na nga yung 2 pamangkin mo nung iwan ko. Sandali na ate ha. Ikukuha kita ng bigas. Bibigyan na rin kita ng mga delata. Bibigyan na rin kita ng pera para makabili ka ng mga kailangan ninyo. Salamat naman. Ethel, anak. Ikaw ba'y nakabili na ng bitamina para dyan sa dinadala mo? Opo, itay. Buntis ka na, Ethel? Oo, ate Pining. Pinag-iingat nga ako ng doktor Kasi first baby ito. Kuya Drigo, napasyal ka? Oh, saan ka ba galing, Pining? Ganito pa ako rito Dumaskarte. Wala na kaming pangangailangan dito sa bahay. Alam ko na kung saan ka galing, ha? Ethel, no? Wala naman ako ibang malalapitan. Dahil sa kapatid ng asawa ko, tiyak na bubungangaan lang kami noon. Paano bungangera yun? Kumusta naman si Ethel? Siyempre, maayos pa rin. Maganda naman yung kita nila mag-asawa. Bukod pa sa may kabuhayang minana si Kenneth doon sa mga magulang niya. At saka isa pang balita. Buntis na ang buso nating kapatid. Lako, lagot. Bakit lagot, Kuya Drigo? Baka hindi na tayo matulungan ni Ethel, Ngayon buntis na siya. Kung kailan pa naman gusto ko sana mag-abroad. Mangingibang bansa ka? Oo. Malaking kikitain ko sa Canada. Yung nga lang, may placement fee. Pareho pala tayo na may gustong hingin tulong kay Ethel. Ako naman, may gusto kong negosyong buksan. Kumusta ang trabaho mo, Han? Okay naman, Han. Ano kaya kung tumigil ka na sa pagtatrabaho? Ha? Pero Kenneth, maliit pa lang naman ang tiyan ko At saka hindi naman ako nahihirapan. Nag-aalala kasi ako sa magiging baby natin. Malaki na naman ang ipon natin At ang kita ko naman, sobra pa sa mga pangangailangan natin. Kaya naisip ko, magpahinga ka na lang dito sa bahay. Kung pwede sana. At saka na lang ako hihinto sa trabaho. Pag malaki na yung tiyan ko, iingatan ko naman ang baby natin Promise. Gagabihin ka mamaya, anak. Opo, itay. Bakit? May overtime po ako. Di ba't pinag-iingat ka ng doktor dyan sa dinadala mo? Nag-iingat naman po ako, tay.
Iniinom ko rin po yung mga vitamins na binireseta sa akin. Kasi anak, nag-aalala ako sa iyo eh. Sayang naman po kasi hindi kitain ko, Tay. May tutulong ko pa yung kina ate at kuya. Hindi ka nagkulang sa kanila. Lagi mo silang tinutulungan. Pero sa pagkakataong ito, isipin mo naman ang kapakanan ninyo na magiging apo ko. Kawawa naman po kasi sila eh. Pero hayaan niyo po. Kapag naramdaman ko na nahihirapan ako po mismo ang titigil sa trabaho ko. Opo, itay. Parang naman po, umasenso naman kami ng pamilya ko. Nang hindi lagi na lang akong umaasa kay Ethel. Kuya, sure kaya ang trabaho yon sa Canada? Oo. Kasi malaki ang placement fee. Oo nga. Kapag naloko ka, sayang ang malaking halagang hinihiram mo dito sa kapatid mo. Hindi ho peke, itay. Huwag naman ho sana kayo negatibong mag-isip. Sige, kuya. Ha? Tutulungan kita. Maraming salamat, Ethel. Ang bait mo talaga. Oo, huwag ka mag-alala. Babayaran kita kapag naroon na ako. Ethel, sana ako din matulungan mo, no? Kasi meron akong gustong pasukin na negosyo. Maliit lang naman yung puhunan. Kayang-kaya mo. Kailangan. Sabihin mo muna kay Kenneth ang lahat, anak. Naku, paano kung hindi pumayag si Kenneth, itay? Paano naman kami ni Kuya? Oo nga naman, itay. Lagi na lang kayo nakakontra eh. Ethel, tsaka mo lang sabihin sa kanya, ha? Kuya. Total, magbabayad naman kami agad ni Biling eh. Oo. Oo, ha? Oh, Biling. Kuya, Kumusta ang business mo? nako, mahina pa. Ha? Pero pasasaan ba't lalakas din ang kita ko dito? Oo. Tulad nung nangyari doon sa iba kong kaibigan. Gusto ko nga magpadagdag ng puhunan kay Ethel. Ha? Oo, Uy, bakit naman? Mahina pa naman ka mo negosyo mo. para makabili pa ako ng iba pang produkto. Baka sakaling mas malaki yung kitain ko sa mga bibiling ko. Oo nga. O ikaw, anong balita sa pangingibang bansa mo? Naku. Kailan ba alis mo? Ha? May problema nga akong Pining. Anong problema? Ilang linggo na kasing hindi nagpapakita sa amin ng mga kasama ko yung taong kausap namin. Ano? Bakit ganun? Sabi marami lang daw inaasikaso. Pero ang problema na ibigay na namin sa kanya yung pera namin. Kaya dapat asikasuhin din niya kami. O, dapat nga. Kaso pinaghihintay kami. Noon, minamadali kami makabayad. Ngayon naman bayad na kami. Pinaghihintay naman kami. Kung nagagalit na nga kami ng mga kasama ko eh. Nag-overtime ka na naman, Ethel? Oo, Kati. Kailangan kumita ng husto eh. Naku, ikaw talaga, oo. Pinapagod mo ng gusto yung sarili mo. Buntis ka ba naman? Kasi gusto ko, bago pa malaman ni Kenneth, naibalik ko na yung perang kinuha ko sa bank account namin ni Kenneth. Yung pinahiram ko sa mga kapatid ko. Pinahiram mo sila nang hindi alam ng asawa mo? Oo eh. Sus, Si Kuya Diego kailangan ng pera para makapag-abroad. Si ate naman, puhunan sa negosyo. pero dapat, pinaalam mo pa rin sa asawa mo yun bago mo ginawa. Inaawa ako sa mga kapatid ko eh. Naisip ko, baka hindi pumayag si Kenneth. Kaya ako na lang ang nagpasya. Ethel, huwag kang magagalit ha. Oo. Hindi mo ba naiisip na baka naman inaabuso ka na? Ay, minsan, naisip ko rin yun. Kaya lang, ewan ko ba... Ay, O bakit? Hoy! Ano nangyayari sa'yo? sumakit. Bakit mo hinawakan ang puso mo? Sakit, biglang sumakit ang puso ko. Ayos ko! Mabuti pa! Magpahinga ka muna! Huwag ka na lang mag-overtime ngayon! Lalong tumitindi ang sakit ko. Teka! Sakit! Sandali! Dadali lang sa klinik! Teka! Parang may lumalabas ang puwerto ko. My God!
Tay, si Ethel po. Kasi may importanteng bagay sana ako sasabihin sa kanya eh. Ako rin o, Itay. Ano na naman bang tulong ang kailangan niyo sa bunso niyong kapatid? Tay, talagang kailangan ko ang tulong niya. Napeke ho ako eh. Fake recruiter pala yung napagbigyan ko ng placement fee para makapag-abroad. Kailangan ba sinasabi ko? Kami ho lang mga kasama ko lalo. Tay, ako naman o sana gusto kong magpadagdag ng puhunan doon sa negosyong binuksan ko. Ni wala man lang pala sa inyo ang nakaalam sa nangyayari sa bunso niyong kapatid. Ano ba naman ang mangyayari sa kanya? Sa aming tatlo, siya ho ang may pinakamagandang buhay. Oo nga, tama si Kuya. Kaya inaabuso niyo naman ang kanyang kabaitan. Hindi ho naman. Hindi niyo naiisip na pinagpapaguran niya ang binibigay niya sa inyo. At dahil doon, kaya siya na ospital ngayon. Ha? Nasa ospital siya? Bakit po? Dinugo. Ha? Dahil sa labis na pagod sa katatrabaho para matulungan kayo. Kung bakit naman kasing tatandaan niyo na, hindi pa rin kayo makatayo sa sarili niyong mga paa. Lagi niyong inaasahan ang tulong ng kapatid niyo. Ginagawa niyo pa akong sangkalan para makahingi ng tulong sa kanya. Tayo naman. Totoo naman, di ba? Panalangin natin na walang masamang mangyari kay Ethel at sa kanyang dinadala. Dahil tiyak na malaking problema kung mawawala ang isa sa mag-ina. Kumusta na ang pakiramdam mo, Han? Sorry. Kasalanan ko. Kaya muntik na mawala sa atin ang baby natin. I'm sorry. Huwag ka na umiyak. Baka kung mapano pa kayo ng dinadala mo. Magpasalamat tayo sa Diyos. At kapwa kayo nakaligtas sa pangyayaring yun. Tama ka. At ngayon, may pagkakataon na ako ituwid ang mga pagkakamali ko. Ethel, Nagre-resign na ako sa trabaho ko para maingatan ang baby natin. paano ang mga kapatid mo? Natulungan ko na sila at sobra na yun. Panahon na parang pamilya naman natin ang asikasuhin ko. Alam mo, naiinis nga ako sa sarili ko dahil masyado akong naging mabait at mapagbigay sa kanila. Kaya inabuso nila ako. Kayo pala, ate, kuya. Sinadya namin dito ka na sa bahay dalawin, Ethel, para makausap ka ng gusto. Nabanggit na sa akin, Itay, ang kailangan ninyo. Sinabi raw ninyo yun noong una kayong magpunta rito. Totoo yun. Pero, iba na ngayon, Ethel. Natauhan na kami sa mga nagawa naming mali sa'yo. Tama si Kuya Rodrigo, Ethel. Gusto naming humingi ng tawad sa lahat ng abusong ginawa namin. Dahil sa amin, muntik na kayong napahamak ng dinadala mo. Patawarin mo sana kami, Ethel. Totoo ba ang naririnig ko, ate?
Simula ngayon, magsisikap na kami ni Kuya. At hindi ka na namin aabusuhin. Palalaguin ko yung business na sinimulan ko. At ako naman, Ethel, may trabaho na ako. Doon ko na lang kukunin yung panghulog ko sa perang nahiram ko sa'yo. Pasensya ka na. Napiki kasi ako, hindi ko naman gusto yun eh. Kaya patawarin mo sana ako, ha? Kapatid ko. Dalawa na ang anak namin ni Kenneth ngayon. Ang mga kapatid ko naman, maayos na rin ang buhay ngayon. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po si Ethel at ito ang aking buhay. Sa buhay ng tao, walang mang-aabuso kung walang magpapaabuso. Mga nagsiganap, Janelle Benamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, June Martin Legaspi, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ethel. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito, isa na namang natatanging kasaysayan ang inyong maririnig na kapupulutan ng aral sa buhay. At ito ay ilalahad ni Wilma. Maagang namatay si Daddy at mula noon, hindi na nag-asawa pa si Mami. Kaya lumaki akong walang kapatid at lubos ang pagmamahal ko kay Mami. Ganon din siya sa akin. Lahat ay ginawa niya. Maabot ko lang ang aking pangarap. At yun ay ang maging ganap na doktora. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Mang Lando, good morning po. Ay, good morning din. Good morning din po, Doktora. Magandang umaga po, Doktora Wilma. Ay, Arjo, i-check ko lang ang tatay mo, ha? Opo, sige po. Kumusta po ang pakiramdam nyo sa buong nagdaang araw, Mang Lando? Ay, maayos naman, Doktora. Okay, ang puso po. Maayos din naman, Doktora. Hindi na tulad nung bago niyo operahan ang puso ko. Normal din po yung blood pressure nyo. Kaya, pwede ko na kayong i-discharge ngayon. Oo. Bakit ho parang hindi kayo masaya? Masaya po kami ni Itay, Doktora Wilma. Alam mo, problema lang po dahil hanggang ngayon, malaki pang kulang namin sa pambayad sa ospital at maging sa inyo po. Wala na kayong aalalahanin doon. Dahil ang foundation na sponsor nyo, ang kausap na ng ospital. Oo, sila na yung magbabayad dito. Ako naman, binigyan ko kayo ng 50% discount. Kaya na-cover na rin yun ng inyong sponsor. Ganun po ba? Salamat po, Doktora. Iniligtas niyo na ang buhay ko. Pati sa bayad sa inyo tinulungan niyo pa rin kami. Ang Panginoong Diyos po ang tunay na nagligtas sa inyong buhay, Mang Lando. Naging kasangkapan lang po ako. Dahil siya po ang tunay na may-ari ng ating buhay. Kaya sa kanya po tayo dapat magpasalamat. Maraming salamat pa rin, Doktora. Oo nga. Napakabuti niyo. Hindi po namin ito makakalimutan. Wow! Mami, inilabas mo
sa bangko ang mga magaganda mong alahas? Anong okasyon? At kinuha niyong mga yan? Wala naman. Ang gusto ko lang na ibigay na ito sa iyo. Huh? O para ikaw na ang personal na mag-ingat. Bakit? Bakit ako, Mami? Para namang ipinamamanan niyo na sa akin ang mga yan eh. Di ba mahal na mahal yung mga yan? Sabi niyo pa nga, iiwan niyo lang sa akin yan kapag kayo'y wala na. Mas mahal kita kaysa sa mga ito, anak. Oh, Kaya naisip ko, ibigay na sa iyo mga ito habang buhay pa ako. Para makita ko ang mga ngiti sa iyong labi habang tinatanggap ang mga ito. toho, Mami. Sobra naman akong na-touch. Maraming salamat po. Pangako, iingatan ko ang mga ito dahil alaala niyo ito sa akin. Hello po, Doktora! Hello, Susie. Mukhang masaya ka, ha? Talagang masaya po ako. Para sa paborito kong cardiologist. Para sa inyo. Ikaw talaga? Bakit naman? Dahil nalaman ko na isa na naman pasyenteng nailigtas ninyo sa bingit ng kamatayan. Alam niyo bang pinag-uusapan kayo ng kapwa ninyo mga doktor? Oh, bakit ano naman yung sinasabi nila? Kung pwede nga lang daw, kasama nila kayo sa bawat operation na gagawin nila. Dahil mas sure daw sila na makakaligtas ang pasyente pag kayo ang kasama. Ang mga yun talaga. Hindi naman ako ang tunay na nagliligtas ng buhay, kundi ang ating Panginoong Diyos. Kaya nga kahit ako, nagpapasalamat din sa Kanya sa tagumpay na binibigay niya sa akin. Napaka-humble po ninyo talaga, Doktora Wilma. Oh, excuse me, Susie, ha? Tumatawag yung husband ko. Sasagutin ko lang. Oh, Manuel, napatawag ka. Ano? Si Mami inatake? Wilma, narito na kami. Manuel, ano ba nangyari? Hindi naman natin pinagtatrabaho si Mami dahil nga sa sakit niya sa puso. Oo, totoo yun. At hindi rin naman siya na-stress sa dalawang anak natin. Pero habang masaya kami nagkikwentuhan, bigla na lang, hindi siya makahinga at nawalan siya ng malay. Okay, sige. Ako nang titingin sa kanya. Susie, iayos mo na ang lahat. Dali. Opo, Doktora. Relax lang po kayo. Oh, I'm relaxed. Ganito lang ako dahil mami ko ang aking pasyente. Sige na, tayo na. Mahalaga ang oras. Wilma, Mami, nandito ako. maraming salamat sa pagiging mabuti mong anak. Sobrang kaligayahan ang itinulot mo sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat. Nagpapasalamat ako sa pagmamahal at pag-aaruga niyo sa akin. Dahil sa pagsisikap niyo, nagtagumpay ako sa buhay. Nakikita ko nga, anak. Pwede na kitang iwan. Hindi mo na ako kailangan. No. Huwag mo sabihin yan, Mami. Kailangan ko pa kayo. Dumating na ang oras ng pagpapahinga ko, anak. Mami. Maligaya naman akong aalis dahil nasa mabuti ka ng kalagayan. Huwag kang umiyak. Alalahanin mo, isa kang doktora. Anak, mahalin mo ang iyong profesyon. Huwag kang magbabago. Mangako ka. Opo, Mami. Salamat.
Mami. Mami! Hello po, Oh. Sir Manuel. Ikaw pala, Susie. Come in, come in. Thanks po. Kukumustahin ko lang po si Doktora. 3 weeks pa lang siyang wala sa ospital pero miss ko na po siya. Mas masaya po kasi pag nandun siya. Paborito mo talaga ang asawa ko. She's like an elder sister to me. Kumusta na po siya? Ay, nako. Ayan, lagi pa rin malungkot. Nagkukulong sa kwarto at umiiyak. Kaya nga, kumuha siya, nag-file siya ng mahaba-habang leave sa ospital. Pwede ko po kaya siyang makausap? May bisita ka. Manuel, di ba sabi ko ayoko tumanggap ng bisita? Kaya nga nag-leave ako sa trabaho ko sa ospital. Gusto ko magluksa. Gusto ka makausap ni Susie, kahit sandali lang daw. Oo nga po, Doktora Vilma. Sana huwag kang magalit. Susi, Miss ko na kayo, Doktora eh. Kumusta na po? eto. Nasasaktan pa rin. Nalulungkot. Naiinis ako sa sarili ko dahil hindi ko nailigtas ang mami ko. Siguro po kaya nangyari yun. Dahil talagang hanggang doon na lang ang buhay ni Ma'am Elena. Yun din ang sabi ko sa kanya, Susie. Pero bakit ang iba na kaya kong iligtas? Bakit ang mami ko hindi? Ano bang mali ko? Wala po kayong pagkakamali, Doktora. Ginawa niyo po ang lahat na makakaya ninyo. Maaaring pagsubok po sa inyo ito. Patagan niyo po sana ang inyong loob. Masarap itong dala kong ulam, di po ba, Itay? Oo nga, Joanna. Siguro sariwa ang mga gulay na ginamit dito, no? Malilamnam. Ah, Tay, may babalita nga pala ako sa inyo. Ano yun? Napadaan ho ako sa ospital kanina. Oh, At nalaman ko, mahigit 1 buwan na palang nakalib si Dr. Vilma. ha? Oh, bakit daw? Namatay daw po ang mami niya. At ayon po sa nurse na nakausap ko, sobrang dinamdam yun ni Doktora. Mang Lando, Doktora. kayo palang bisita ko. Nabalitaan po namin ang nangyari. Kaya inalam ko po ang inyong tirahan para makita ho kayo. Nakikiramay po kami, Dr. Wilma. Salamat ho. Kailan naman po kayo babalik sa ospital? Ewan ko ho, hindi ko pa alam. Hindi ko pa rin kasi kaya hanggang ngayon. Huwag sana kayong magagalit sa akin, Doktora, no? Gusto ko lang po kayong paalalahanan. Nailigtas po ninyo kaming mga pasyente ninyo dahil ayaw pa kaming kunin ng Diyos. At ang mami ninyo, siya po ang ibig na papagpahingahin na ng Diyos sa paglalakbay dito sa buhay. Binigo niya ako. Sa mami ko pa. Bakit siya ganun? Naunawaan ko po kayo. Tulad namin, tao rin kayo na may kahinaan. Pero ang Diyos po, ang tunay na may-ari sa ating buhay. Wala po tayong karamatang sumbatan siya. Dapat nga po ay magpasalamat kayo
Dahil kahit naiwan na po kayo ng inyong ina, abay, tagumpay na po kayo. Hindi po ba't napakalaking biyaya doon? Panglahan to. At hindi lahat ng tao nakakatanggap ng gayong biyaya. Diyos ko. I'm so sorry. Lahat ng mga payo ko sa mga pasyente ko, nailigtas ko sila. Nakalimutan ko na sinusubok mo po ako. Sinumbatan pa kita na para bang ikaw pang may utang na loob sa akin. Nakakahiya po ako. Patawarin mo po ako, Diyos ko. Pangako po, hindi na mauulit yun. Hahanapin ko na ng matatag ang buhay. Han. Oh. Narito na tayo sa puntod ni Mami. Yes, Han. Ako nang maglalagay sa puntod niya nitong dala nating bulaklak. Are you sure you're okay? Yeah, don't worry. Mami, alam ko, hindi niyo na ako maririnig. Pero gusto ko pa rin sabihin, ang taus-puso kong pasasalamat sa inyo, sa lahat-lahat. Thank you for your love, Mami. Ngayon, handa na akong bumalik sa aking propesyon. Tutuparin ko na po ang pangako ko sa inyo. Naging magaan ang aking kalooban matapos yun. Ngayon ay tanggap ko ng kahit ano pang propesyon ng tao. Gaano pa siya kagaling, hindi niya dapat questionin ang Diyos sa pagsubok na kanyang binibigay. Dahil siya ang tunay na nakakaalam ng makakabuti. Ako si Wilma, isang cardiologist, at ito ang aking buhay. Lahat ng tao ay may kahinaan na maaari namang mapagtagumpayan sa pamagitan ng buong may kapal. Mga nagsikanap, Lynel Benamin, Susan Robles, June Martin Legaspi, Chiquit del Carmen Amor at Rosana Villegas sa papel na Wilma. Naglapat na ang angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang estudyante na hindi sumuko sa buhay sa pag-abot ng kanyang mga pangarap para sa mga taong pinag-aalayan niya ng kanyang mga pagsisikap. Siya ay si Jovel. Nasa isang sulok lang ng Avenida ang pinapasukan kong public college, kaya halos sa lugar din yun umiikot ang aking buhay. At dahil huling taon ko na noon sa kursong marketing, mas kailangan kong kumayod para may pandustos ako sa pinaghahandaan kong pagtatapos sa kolehiyo. Bigo! Dol! Uy! Ikaw pala, Joel.
Ano, Tom? Kumusta ka na? Nakakita ka na ba ng diskarte? Wala pa nga eh, kaya nga hinanap kita rito sa mall. Pagpapapasok sana akong lagarista sa sinehan ng tatay mo. Ha? Di ba minsan nabanggit mong kailangan ng tatay mo ng isang kasamang lagarista? Utol, mahirap maging lagarista. Pagod ka sa pabalik-balik sa pagbabiyahe ng mga rolyo ng pelikula ng mga sinehan. Baka maapektuhan ng pag-aaral mo, Tol. Tol, kaya ko yun. Sige na naman oh. Ipakiusap mo sa tatay mo. Eh, kung mapilit ka, di sige. Mamaya, pagkatapos ng duty ko, Ano? sasamahan kita kay Itay. Talaga? Sinihang pinapasokan niya sa may kanto ng abenida. Tol, thank you. Thank you. Maasahan talaga kita. Sa totoo lang, Tol, nauna na ako nagsabi kay Itay na ako na lang ang kunin niyang lagarista. Ha? Eh, ayaw ka niya eh. Dahil baka makasira raw sa pag-aaral ko. Pero hindi na rin niya ako pinigil na mag-apply akong janitor dito sa mall. Naiingit nga ako sa iyo, Tol eh. Kasi may tatay ka pang nag-aalala para sa kapakanan mo. Ako, kami ni Jana, hindi na rin maipaliwanag ni Lola kung nasaan ang mga magulang namin. Basta isang araw, hindi na raw nagsiuwi. Lagalag daw kasi ang mga yun eh. Sa kalsada na bubuhay. Lola! Lola! La! Tingnan niyo po kung ano itong mga dala ko. Oh, tingnan niyo. Isang plastic ng mga hitayan ng manok At saka, ano ba yung nasa isa pang plastic na hawak mo? Pansit bihon ba yan? Abay, baka na, pakuluan na. Drumstick po ang tawag dito sa mga manok na nasa plastic, Lola. Tsaka, opo, pansit bihon nga po itong nasa isang plastic na napakuluan na. Eh, ang tanong, saan ba galing ang mga yan, Yan na. May patakaran po kasi rin sa food chain na pinagtatrabahuan ko bilang crew. Kapag nalaglag na po sa flooring yung pagkain, kahit naka-plastic pa, ipinatatapon na po sa basurahan. Gaya po nitong mga drumstick na naka-plastic naman nang malaglag mula sa kinilalagyang cart. Ito naman pong pansit bihon, sumobra po ang oras sa pagkakaluto. Kaya ipinatatapon na rin talaga. Pinatatapon na pala eh. Bakit dinala mo pa pauwi? Bawal po talaga yung ginawa ko, pero nangihinayang po ako sa mga pagkain dahil hindi naman narumihan eh. Kaya nakiusap po ako sa supervisor ko na iuuwi ko na lang para po may pagkain tayo. Buti na lang naunawaan po niya ako. Pero hindi na raw po yung po pwede sa susunod dahil bawal nga talaga. Ay, nako. Sa katulad nating mahirap lamang, meron pa bang bawal-bawal? Ang mabuti pa, akin ang lahat yung mga pagkain na yan. At nang mailuto na, ipiprito ko yung mga manok at yung bihon. Titimplahan ko ng masarap na sabaw. Ang tanong, may sarili ka bang bisikleta na magagamit mo sa pagbibiyahe ng mga rolyo ng pelikula? Opo, yung ginagamit ko po kapag pumapasok ako sa klase. Aha. O, sige. Pero, oy, para di masyado maapekto ng pag-aaral mo, ha? Sa mga araw ng Sabado at Linggo kita bibigyan ng schedule, okay? Opo. Total, mas maraming tao sa sinehan sa mga araw na yon. Maliwanag? Opo. O, paano? Na-explain ko naman lahat sa iyo mga gagawin mo. Opo. Sabado po. Maaga ako pupunta rito sa sinehan. Okay. Maraming salamat po, Mang Fredo. Maraming salamat po. Ay, ano yun? May nahulog daw po sa hagdan ng sinehan, Mang Fredo. Ano naman yan? Ako si Baby yun. Lagi nahuhulog yung sa hagdan ng sinehan dahil sa kalasingan. Sino pong baby? Ay, nako. Kung nagtanong ko sinong Baby yun. Dahil kapag nagsimula ka ng maglagarista dito sa sinehan, palagi mo na siya makakasalubong. Nako, malamang isa ka na rin sa iiwas sa kanya kapag nagkataon. Bullshit yung mga tao sa sinihan. Walang kwenta. Oh, Kalahin mo, nakita nila ako nahulog sa hagdan. Wala man lang isang tumulong.
Pero, uy, Pinata, Oh, salamat dito sa band-aid na nilagay mo sa sugat ko sa noo. Okay ka. Approve ka sa akin. Dapat po ata, Aling Baby. Kapag nakainom kayo, pumirmi na lang kayo sa banyo para makaiwas din po kayo sa disgrasya. Ay, ano ka ba? Dito, bahay ko, kasinihan. Dito ako nakatira. Kaya walang pwedeng makapagpaalis sa akin dito. Hindi po kayo itinataboy ng security guard? Ha? Mas makulit pa ba siya sa akin? Ha? Bahay ko siya. Pero, teka. Pugi ka. Sino ka ba? Anong ginagawa mo dito sa sinehan? Ako po yung bagong lagaristang kinuha ni Mang Fredo. Ha? Fredo? Ha? Manhid na lagaristang byudo na kahit na anong pa-charming ang gawin ko. Di ako pinapansin. Walang pakiramdam. Kaya po pala negative ang perception sa inyo ni Mang Fredo. Kasi type ko, yung kay dad ko rin. O kaya yung mas matanda sa akin. Kasi nga, gusto ko gawin nila akong prinsesa ng kanilang pagmamahal. Yung bang pinagyayabang ako na ako yung mahal nila. O yun talagang pangarap ko. Ang maging kagaya ng bida sa Pretty Woman. Oh, Napanood mo yan? Lola, nakikita niyo po yung siniyang yon? Doon po nagtatrabaho si Kuya Joel bilang lagarista. Ay, noon ba? Opo. Kalaki pala ng sinehan na to. Siguro, ang sarap manood ng mga pelikula ni Fernando po. Ay, paborito ko nga kasi si FPJ ako. Speaking of FPJ, Lola, ayun oh, tingnan nyo. Ang gaganda ng mga pelikula ni FPJ na ginuguhit ng mama sa malaking canvas, oh. Ang galing niya, no? Kayo, o nga. Kanina pa ako naaaliw sa pagtingin-tingin sa malalaking billboard ng mga pelikula. Ang gagaling ng mga gumuguhit. Talagang mga dalubhasa sila sa ganyan sining. Oo nga po. Ay, may nag-text. Teka lang po. Lola, si Kuya po. Puntahan daw po natin siya sa presintong malapit sa siniyang pinapasukan niya. Ay, pero bakit daw? Bakit daw nasa presinto, kuya mo? Alalang-ala ko sa iyo. Nag-index sa akin ni Miko na nabuntol ka raw ng isang van na nawala ng preno sa isang pagliko sa Avenida. buti na nga lang, Paul. Yung bisikleta mo lang ang nagkasira-sira. Oo, nakatalong kasi kagad ako mula sa bisikleta. Nang makita kong sa direksyon ko patumbok ang van. Mahalaga, gas-gas lang yung mga inabot mo. Oo. Napalitan pa ng bago yung bisikleta mo. Buti naman, mabait din naman yung may-ari ng van na nakadisgrasya sa'yo. Hindi tinakasan ng pananagutan niya. Ang good news pa ron, Tol. Tuloy pa rin ang paglalagari mo sa mga sinihan ng mga role ng pelikula. Oy, kayong dalawa ha? Dahil kayo ay mga graduating student, ha? Mag-iingat kayo. Tay, Kasabihang malapit daw sa disgrasya, mga malapit nang magtapos sa kolehiyo. naniniwala kayo ron, Tay? O bakit mas mapapaniwala? Aba, mahalaga sa akin makatapos kayo ng maluwalhati sa mga kurso ninyo. Ang gusto ko, pareho ko kayong makita na aakyat sa entablado. Dahil ang tagumpay nyo, tagumpay ko rin.
Tapos ikaw pa na yung iyak. Ay, naku. Sige kayo, baka malampasan niyo ang pag-akyat ni Kuya sa stage. Malapit na akong tawagin, oh. Ay, hindi ko mapigilan ang pag-iyak sa sobrang tuwa. Bakit ba? Ano ba yan? Ituloy ako nakakawa na sa inyo, eh. Ayun, naiiyak na rin ako. Alam mo ako, isa ito sa magiging pinakamaligayang araw sa buhay ko. Dahil pagkaraan naman nito, ang pagtatapos mo rin sa kolehiyo. Siguro nga, kapag pareho na kayo nakita ng kuya mo na nasa maayos ng katayuan, ay, pwede na akong mamatay. Lola talaga. Masyado na kayo nag-iisip sa mangyayari after 50 years pa. Matagal pa po tayong magkakasama-sama ni na kuya, okay? Kasi nga po, kayo naman ang aalagaan namin. Kung paano niyo rin kami inalagaan mula nung maliliit pa kami. Lola, Opo. mahal na mahal po namin kayo. Lagi niyo pong tatandaan yan. Joel! Ay, uy! Aling baby, kumusta na po kayo? Gusto ko lang magpasalamat kasi ito sa binigay niyong birthday cake ni Miko sa akin. Nung sumweldo kayo sa trabaho niyo. Naku, di niyo alam kung gaano kalaking kaligayahan ang naramdaman ko ng araw na yon. Abay, sa buong buhay ko. Noon lang ako nakatanggap ng cake sa araw ng birthday ko. Ang totoo po, may kasama pong bulaklak ang cake na yon. Pero sabi po kasi niya sa amin ni Miko, siya na raw pong magbibigay sa inyo ng personal. Ha? Sino? Ayan po. Sige. Belated happy birthday, ha? Habol pa ba mga bulaklak na ito? Fredo? Pasensya ka na sa mga naging kasungitan ko. Parang ko lang naman yung para mapansin mo rin eh. Sila para maisip mo lang baguhin yung buhay mo. Boy, tingnan mo. Ang ganda-ganda mo pala ngayong hindi ka nakainom ng alak. Kasi huminto na ako sa pag-inom ng alak. Ako, salamat. Ay, wala namang nababago sa buhay ko eh. Lalo pang napapasama. Nawawalan pa ako ng direksyong mag-isip. Dahil nagkakapabutihan na po kayo, alis na po ako. Papasok na po ako sa trabaho. Ay, Joel! Oh, Salamat ha. oh, Maraming salamat sa pagmumulat mo sa akin sa kahalagahan ng buhay. basta wag po kayong matakot na muling makipagsapalaran para makita ang ganda ng mundo. Hindi po kayo nag-iisa. Marami po kaming nagmamahal sa inyo. Oh, Di po ba, Mang Fredo? Oo naman. Oo, Papa. Kanina pa talaga tayong gustong iwan ni Joel para magkasarili lang tayo eh. Sasabihin ko na bang mahal kita, baby? bilis naman. Siyempre. Siyempre, gusto ko munang mag-umpisa tayo bilang magkaibigan. Pa-date-date, yung bang may babalik ang alaala ng isang young love. Ganun. Oo. O sige, saan mo gusto unang mag-date tayo ngayon? Ilang mahabang taon na rin mula nang makatapos ako sa kolehiyo hanggang sa nagkaroon ng matatag na trabaho sa isang marketing department ng isang kilalang supermarket. At pinupuno pa rin ang galak ang puso ko kapag nagagawi ako sa Avenida. Ang lugar na naging kanlungan ng aking mga pangarap. Ang lugar kung saan nakilala ko mga taong nagdugtong sa aking mga pangarap. Napapangiti pa rin ako kapag naaalala kong isang dating mahirap pero masayang buhay ng isang lagarista
10 ng mga lumang pelikulang mahuhusay na iginuguhit sa malalaking canvas sa bawat panulungan ng lugar. Ako po si Joel at ito ang aking buhay. May katapusan ang mga lungkot ng buhay. Kailangan lang nating umangkop sa lahat ng hamon. Huwag sumuko, harapin ang mga pagsubok. Mga nagsiganaw, Junel Banamin, June Legaspi, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Joel. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Putia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Mayar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Isa na namang nilikha ang magbabahagi ngayon ng kwento ng kanyang buhay. Siya ay si Kunching. Ako po ay 60 taong gulang at naninirahan sa Bulacan. Isa lamang ang naging anak namin ng aking yumaong asawa. Mahal na mahal ko si Titas. Kaya naman kahit na may asawa na siya, tumutulong pa rin ako sa kanyang pamilya. Ngunit ang masakit, pumanaw si Titas at ang kanyang kabiyak nung lumubog ang barkong kanilang sinasakyan. Mula noon, ako na ang bumuhay sa aking 3 apo. Pakinggan ninyo ang aking isasalaysay. Lola, bakit nagtinda pa rin kayo ng isda? Sabi niyo po masakit ang ulo niyo. Kanina pa yun ako. Uminom na ako ng gamot sa sakit ng ulo. At saka, wala tayong panggastos, Blessy. Kailangan nyo ng baon. May project pa nga sa school tong Kuya Junior mo. Pasensya na po kayo, Lola. Dahil sa aming magkakapatid, nangihirapan po kayo. Hoy, Junior, apo ko kayo. Kayo ang alaala sa akin ng aking anak. At mahal ko kayo. Kaya hindi ko kayo magagawang pabayaan. Hayaan niyo po. Pag nakatapos po kami ng pag-aaral, kayo naman po ang paglilingkuran namin. Totoo po yun, Lola Kunching. Hindi na po kayo mahihirapan. Salamat, Junior. Blessy. Masaya ako sa naririnig kong yan sa inyo. Naku, tama na nga yung usapan na yan. Baka magkaiyakan pa tayo ng gusto. Oh, Blessy, kunin mo itong natirang mga isda. Ito ang iuulam natin. At susunduin ko naman sa school si Neneng. Ngayon ang kuhaan ng card nila kailangan daw parents o guardian yung kukuha. Kaya ako nang pupunta. Bukas ka na lang sumundo sa kapatid mo. Ano pong bayad namin sa binili naming isda, Aling Kunching? Salamat, Fernando. Sipag na talaga, no? Kailangan. Dahil may 3 akong apo. Gusto kong mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga yun. Hindi naman no sa dinidiscourage ko kayo. Pero, makakaya niyo pa kayang gawin yun? Matanda na kayo. Hindi ho madali ang magpalaki at magpaaral ng mga bata. Oo, alam ko yun. Pero may alam ho akong paraan para mabawasan ang problema nyo. Ang hirap nyo. Anong ibig mo tukuyin? Alam niyo naman na wala kaming anak ng asawa ko, di po ba? Oo. Napagkasunduan namin na umampun ng bata. Dahil magaan ang loob namin sa apo ninyong si Neneng, isa sanang gusto naming ampunin. Ano? Gusto niyong ampunin ang apo ko? Kung papayag ho kayo, gagaan ang pasa ninyo, Aling Kunching, kapag nasa amin na si Neneng. Bibigyan pa namin kayo ng konting halaga para may magamit kayong puna sa isang maliit na negosyo.
Huwag po kayong pumayag. Huwag niyo po ipaampun si Neneng. Ayaw po namin magkahiwa-hiwalay kami magkakapatid. Mga apo, naikwento ko lamang sa inyo yung sinabi ni Fernando, pero hindi naman ako papayag. Hindi ko kayang mapalayo kayo sa akin. Hindi bali nang mahirapan ako sa pagtatrabaho. Maitaguyod ko lang kayo. Magtatrabaho din po ako, Lola. Maglilinis po ako ng mga sasakyan para makatulong sa inyo. Ano nangyari sa iyo, Kuya Junior? Bakit putok ang labi mo? Sinuntok ako ni Bobot. Yung siga doon sa carwash ni Mang Nato. Bakit? Ano bang kasalanan mo? Wala naman. Naiinis lang siya. Dahil sa akin nagpapalinis ng sasakyan yung mga mayayamang customer doon kanina. Lalo siyang nagalit nung binigyan ako ng malaking tip. Soba talaga yung bobot na yun. Yung gitero. Sabi nga ni Edong, lahat ng bago doon, binubuli ni Bobot. Pag nalaman niya ni Lola, tiyak, magagalit yun. Ay, talagang magagalit ako. Lola? Barangay natin yan. Alam niya, bobot na yon. Masyado siya. Porket bayat ka, kinakaya-kaya ka. Pero Lola, kung ipapabarangay pa natin siya, baka lalo lang siya magalit sa akin. Apo, hindi ka dapat pumayag na nabubuli. Wala ka namang ginawang masama. Kaya ipagtatanggol ka ng lola mo. Oh, Blessy. Papasok ka na ba? Ay, kayo po pala, Alimbelia. Opo, Ang lola mo. naglako na po ng isda. Ano ba nangyari doon kay Junior? At saka sa lola mo? Salbahe naman po kasi talaga yung bobot na yun eh. Kaya tama lang po, naturuan siya ng leksyon. Ay, mahal na mahal talaga kayo ng lola mo. Mahal din po namin siya, Alimbelia. Mapalad kayo sa pagkakaroon ng isang lolang tulad niya. Kamusta na si Neneng, Blessy? Hindi pa rin bumababa ang lagnat niya, kuya. Dapat kasi, kagabi pa sinabi mo na yan kay Lola. Hindi ko naman alam na nilalagnat siya eh. Kanina ko lang nalaman. Kasi kanina lang siya nagsabi sa akin. Napainom mo na ba siya ng gamot sa lagnat? Oo, 2 beses na. Pero, may lagnat pa rin siya eh. Bakit kaya? Tapos kuya, ninapansin pa ako sa kanya. Ano yun? Ang dami niyang rashes. Ha? Naku, sana dumating na si Lola para madala na sa doktor ang kapatid natin. Para malaman natin kung anong sakit niya. Tao po, Belia. Ay, sandali lang. Belia. Kunching, napasyal ka. Gabi na. Oo, kailangan ko ng pera. Pautangin mo naman ako. Ano? Saan mo gagamitin? Nasa ospital ang apo kong bunso. Ilang araw na palang nilalagnat, hindi sinabi sa akin. At saka ang dami niyang pantal. Ay, ano sabi ng doktor? Bakit daw ganun ang apo mo? Nadenggi nga si Neneng. Ha? Belia, tulungan mo naman ako. Kailangan ko na panggasto sa ospital. Babayaran din kita, kahit natubuan mo pa. O, pwede kitang matulungan. Yun nga lang, maliit lang ang maibibigay ko. Alam mo naman, mahirap din tong kaibigan mo. Teka, may naisip ako. Ano yun? Hindi ba mahusay ka sumayaw? Ay, nung araw pa yun, ano. Tsaka, paano naman makakatulong yun sa problema ko? May palaro rito bukas dahil birthday ni Chairman. May pasayaw para sa ating mga seniors. O, ngayon. Konching, malaking halaga ang gantimpala ng mapipiling lola na pinakamagaling sumayaw. May isang sakong bigas pang kasama yon at kahit matalo, may konsolasyon din. Ala, sige na, sumali ka! Ngayon naman, ang susunod nating dalahok ay si Aling Kunching.
Palakpakan natin! Oh, magandang gabi, Aling Conching. Magandang gabi rin po, Chairman Manuel. Mahilig ka ba talagang sumayaw? Ay, ang totoo po, nung araw pa yun, matagal na akong hindi nagsasayaw. Naku, busy lang ako nitong aking kaibigang sumali dito. Bakit naman kayo sumali dito? Ay, magtatapat na po ako sa inyo, ano. Kailangan ko po ng pera. Nadenggi pong aking apo at kasalukuyang nasa ospital. Kung ganun, ito pala sayaw para kay Apo. Oo. Ay, sige. Good luck, Aling Conching. Palakpakan natin si Lola Conching sa kanyang sayaw para kay Apo.